Magandang araw mga kaibigan, oras na para malaman ng mga impormasyong pampubliko na hindi nyo dapat palampasin. Mga katanungan sa paglilingkod bayan, bibigyang linaw at sasagutin. Ito ang programang tututok sa mga talakayan patungkol sa usaping pangserbisyo. Hatid namin yan dito sa Public Demand sa ngalan ng aking partner, Attorney Butch Hamon. Ako po si Aizelyn David Manzon. Ngayong araw, dito sa Public Demand. Tungkulin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na magpatupad ng patakaran at regulasyon sa mga pampublikong transportasyon dito sa ating bansa. Katuwang din ng LTFRB sa pagbibigay ng prangkisa sa mga public utility vehicles. Kaya naman ngayong araw sa Public Demand, kasama ang LTFRB, tatalakayin ng usapin patungkol sa pagbibigay ng prangkisa. Ngayong araw na ito, para samahan tayo sa ating talakayan patungkol sa usaping patungkol sa prangkisa ng mga public utility vehicles, narito ang kinatawan mula sa LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, si Ginoong Jess Sison, ang tumatayong hearing officer ng LTFRB Region 3. Magandang araw po sa inyo, Sir Jess, at bumati po tayo sa ating mga Magandang araw po, ma'am. Magandang araw din po sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa sa umagang ito. Maraming salamat po, Sir Jess, sa inyo pong oras. At syempre, bago natin pag-usapan, ito pong ating pong mga programa para sa ating mga kababayan patungkol din lalo na sa ating pong mga public utility vehicles. Alamin muna po natin ang mandato ng inyo pong ahensya. Ang LTFRB, ito ang government agency na nagre-regulate ng public utility vehicle. So ang mandato nito ay siguraduhin na ang mga mananakay ay magkaroon ng maayos, ligtas, sapat, convenient, environment-friendly, reasonable rate, tamang pamasahe sa pamamagitan ng pagpapasa ng mga polisiya, rules and regulation patungkol sa paggamit ng mga pampublikong sasakyan na ito. Yes. Dito po sa Central Luzon, gaano karami yung ating bilang nitong mga public utility vehicles natin, PUV? So, yun lang sa jeepney, marami tayo. Nasa 24,000 tayo. Okay. Maliban doon, marami pang ibang mga pampublikong sasakyan. Okay, so marami-rami ito at alam naman po natin itong ating pong commuting public, ika nga, talagang ito yung sineserve natin dito sa ating pong mga programa. Isa dito sa inyong pong mga mandato or program sa ating pong ahensya, ito yung pag-i-issue ng mga prangkisa sa ating pong mga PUV. Kumusta po itong implementation natin itong programang ito, sir? Tama po yun. Ang LTFRB ang nag-i-issue ng prangkisa ng pampublikong sasakyan, maliban ho sa tricycle. Okay. So, may mga basic requirements po tayo dyan. Nandyan na kinakailangan ikaw ay patunayan mo na ikaw ay isang Filipino citizen at may financial na kakayahan, saka may public demand. So, sa ngayon naman, nung ipasa ang Omnibus Franchising Guidelines, technically, na-lift na yung moratorium, kaya lang sa pagkakataong ito, merong guidelines tayong susundin. Okay. At ang minimum requirement ngayon, kung meron tayong bubuksang linya o ruta, o babaguhin natin yung ruta, ira-rationalize. Depende na kasi ngayon sa demand ng mga mananakay. That's right. O magdadagdag tayo ng karagdagang unit, may unit requirement sa isang ruta, ang kailangan po ay yung tinatawag na route plan o yung local public transportation route plan na gagawin ng local government units. Okay. To prove na ito kailangan pang i-serve itong area na to, sir? Yes, ma'am. Sa ngayon ba, 24,000 PUV? Tama po ba? Sa mga sa public utility jeepneys. Jeepneys lang, PUJs lang po ito. Okay. More or less. Meron pa bang pangangailangan ito based on, sabi nyo nga, demand, na kailangan pang dagdagan ito pong ating mga namamasadang mga jeepney? Sa pagkakataong ho kasi nito, kinakailangan na ho nating yung ruta ay dapat sumunod na rin sa pangangailangan ng tao. Okay. Hindi yung tao ang susunod sa mga ruta. Kung saan yung mga tao nagpupunta ngayon, doon tayo maglalagay ng mga panibagong ruta. Okay. So may mga ruta ngayon na
unserviceable na. Ibig sabihin, maraming tao, kulang ang sasakyan, Yes. o maraming sasakyan, wala naman ng mga pasahero. Siniserve. Okay. So yun po yung inaayos natin ngayon. So, ira-rationalize natin ngayon yung mga ruta na yan. Sa pagkakataong ito, LGU ang gagawa na yan. Okay, dapat makita nila yung need at Yes, maabisuhan kayo and mai-line up din naman doon sa mga i-issuehan nyo pa ng mga new franchises. Yes. Okay. Kasi sila yung nakakaalam ng land use plan ng kanilang territorial jurisdiction. Sir, kaano kahalaga na yung mga pumapasada nating mga, yun, nabanggit yung mga PUJs na lang, let's dwell with the PUJs, meron silang franchise coming from LTFRB. Ano yung sasabi nating security din itong ating pong mga mananakay, knowing na yung kanilang sinasakyan ay merong prangkisa mula sa inyong tanggapan? Kinakailangan tingnan nila yung sasakyan. Unang-una, yung plaka nito ay dilaw. At kung i-request nila yung kopya ng decision, may dalang decision yan. Okay. Tapos, ang mga sasakyan ay mayroong required markings yan. Nandyan ang panel route, nandyan ang case number Yes, nila. dito sa side, Yes, sir? pangalan ng operator, case number, plate number. Tsaka meron tayong LTFRB hotline o Viber number na kung saan kung meron silang reklamo sa mga e-ring against Ito yung drivers. mga merong license, ay may mga franchises, pero parang hindi sumusunod sa inyo pong Yes, mga... pwede lang idulog sa amin yung through text or phone-in complaint. Okay. So kapag halimbawa yun, balikan ko yung nasabi niyo, sir, nireklamo sa inyo, may franchise ngayon, meron bang pagkakataon or possibility na mawalan siya ng prangkisa because dun sa behavior niya dito sa kanyang mananakay? Opo, mangyayari po yan. Kaagad po nating tutugunan yan kahit yan ay text-in or phone-in complaint lamang. Kahit na yan ay anonymous complaint, binibigyan natin ng action yan. Okay. Pinapatawag natin yung operator sa isang pagdinig na kung saan bibigyan naman sila ng pagkakataong magpaliwanag Paliwanag. kung ano ang explanation nila dun sa reklamo laban sa kanila. Okay. Sir, yung process na banggit mo kanina, yung mga pangangailangang isubmit para makakuha ng prangkisa, aside from the documentary requirements, meron ba kayo nire-require din doon sa mga drivers para malaman nila talaga kung ano yung paraan ng operasyon, masigurado na, kasi ito different daw with the private vehicles, kasi sa private medyo kokonte yung mga lives, sabi nga na parang involved. This time around, everyday, di ba, minsan umaabot yan ng 100 or lagpas pa doon, yung talagang nakasalalay dun sa ating nagmamaneho, dun sa driver po natin. Ano pa yung mga ginagawa, yung mga pamamaraan to ensure na qualified talaga itong ating pong nagmamaneho ng Tama po yan. Meron po tayo mga bagong programa ngayon. Dahil ang pag-iingat na dapat gampanan ng isang nagmamayari o nagmamaneho ng isang pampublikong sasakyan ay hindi lang ordinaryong pag-iingat. Ito yung tinatawag na extraordinary diligence. That's Yung right. pinakamataas na level ng pag-iingat. Kaya alinsunod dyan, sang-ayon sa ating modernization program, meron tayong Drivers Academy ngayon. Na kung saan mandatory na lahat ng magmamaneho ng pampublikong sasakyan ay kinakailangang magtatapos sa ating Drivers Academy. Ito'y parang kurso na kanilang ititake. Opo, maghapon po ito. May 3 modules dito na kung saan meron silang pagsusulit na kinakailangan nilang ipasa. May ipasa. Okay. Kailan ito nagsimula, sir? Nabanggit mo kasi modernization. Ang naririnig namin sa modernization program, itong pagbabago nitong mga PUJs po natin. Pero kaalinsabay pala nitong programang ito, meron kayong Drivers Academy. Yes, ma'am. 2017 pa po yan. 2017, Nag-start okay. tayo. Okay. At yan po ay ongoing, Opo. So ito karagdagang programa mula sa inyo pong ahensya na to make sure talaga na qualified at kampante nga Tama. itong ating mga mananakay na ligtas sila sa bawat pagsakay nila. Although, alam naman po natin, marami pang mga dapat talagang ayusin, dahil may mga reklamo tayo, kahit kami personal experience in the past, na talagang may mga drivers talagang tila, hindi talaga lubos na sumusunod sa mga pamantayan pong sinet ng LTFRB. Meron pong ganun. Okay, pinag-uusapan na rin natin yung prangkisa, napakahalaga ng prangkisa at yung process po ninyo na ini-ensure nyo talaga na yung mga mabibigyan ng prangkisa, talaga namang kwalipikadong mabigyan ng prangkisa. Aside from that, meron ding isang problema pa po na talagang prevailing, itong tinatawag nating mga colorum vehicles. Tell us Tama po about yan. this colorum vehicles. Patuloy po ang ating anti-colorum operation. Lalo na ngayon na nire-require natin na mag-invest ang mga
operator sa modern jeep na hindi biro ang halaga. So, kailangan proteksyonan din natin yung kanilang investment. Okay. So, magpapatuloy ang anti-colorum operation ng LTFRB, ganun na rin ang LTO, ang nangungunang enforcement agency natin sa pagpapatupad ng mga transportation laws, and other law enforcement agencies with the LGU and the police. Dito sa Central Luzon, sir, gaano kalaki yung problema natin sa mga colorum na sasakyan? Sa aming opisina ho, last year, we have apprehended 64 units already. At Is this higher as compared to the other years? Yes. Talagang nag-intensify ho nung dumating ang bagong administrasyon, ang Duterte administration. Talagang may direktiba sa Pinalakas amin ninyo. na i-intensify ang anti-colorum operation. At naniniwala ho ako na sa full implementation nitong modernization program, magpapatuloy po yan kasi poproteksyonan natin yung investment ng mga lehitimong operator, lalo't magpapalit sila ng modernong sasakyan. Okay, napakaganda ng talakayan natin, Sir Jess, pero bibitinin muna natin yung ating mga manonood. Sa ating pong pagbabalik, dadako na tayo sa mga katanungan ng ating mga kababayan sa tanong ng publiko. Dito pa rin yan sa Public Demand. Tayo ay nagbabalik pa rin po dito sa Public Demand at kasama pa rin po natin si Sir Jess Sison mula po sa LTFRB Region 3. At tayo po ay dadako na sa ating tanong ng publiko at para sa ating unang katanungan, panoorin po natin ito. Hello po, ako po si Donita Miki Senson, nakatira sa Ligab na Raisina. Ang kaibigan ko po ay nagpalakad ng prangkisa, pero napain daw po niya na peki pala ang prangkisa. Ano po ang may tutulong ng LTFRB para sa kanya? Ito po, peking prangkisa, no? Yan ho ang masakit na katotohanan. Nangyayari ho yan. So siguro i-verify natin sa opisina yan. Siguro kailangan makita namin yung peking dokumento na yan. At siguro ang maipapayo natin dun sa nabiktima ay magsampa ng kaso laban dun sa taong kausap niya na nagbigay sa kanya ng peking dokumento. Dito sa Central Luzon, sir, how prevalent is this practice na yung issuance ng fake license, franchises? Hindi naman, meron ding complaint na ganyan, pero hindi naman Ganun karami. Hindi bihira yung aming nababalitaan. Okay. So basically, ang paraan ng pagtugon ninyo sa problema is you need complainants talaga, proving na meron siyang nakuhang peking prangkisa. At mula doon, sir, ito pwedeng magsampa ng yan kaso, ano? Kinakailangan i-verify natin sa records namin kung talagang peke. I-certify natin na peke yon at yun nga, ang may papayo natin ay magsampa ng reklamo. O tukuyin niya kung sino doon ang may gawa. Kung yan ay nakikita natin sa opisina, sa labas ng opisina, ay kinakailangan sigurong gawan namin ng aksyon yan. Ito, sir, possible na kahit nakuha sa office, posibleng peke ito? Or ano yung nakikita niyong mga parang nangyaring proseso leading para makapag-issue ng isang fake franchise? Usually ginagawa yan sa labas. Okay. Ako nakakasiguro na sa opisina, walang gagawa Dito po for walang Central gagawa Luzon. ng ganyan. Okay. Yung mga nasa labas yan, yung mga taong nakakausap nila yan. Kaya nga, ang minumungkahi namin sa mga taong merong magtatransaksyon sa aming opisina, direkta sila makipag-usap sa mga empleyado ng opisina. Okay. Sir, yung prangkisa natin, magkano ba ang gagastusin? Ano? Kasi ito, nagtataka tayo, bakit kailangan pang makipag-transact para makakuha ng ganitong mga prangkisa? Or meron naman talagang mga kababayan po natin na hindi alam talaga, akala nila ito'y totoong prangkisa. Ano? Magkano ba yung ating processing fee or any fees involving for the franchise natin? Ang Para prescribed fees natin ay mura lang, maliit lang. Ang filing fee natin nasa 520 lang. Ganun lang yan. Kaya lang nangyayari yung mga kwentong ganyan dahil sila nga ay hindi personal na nagpupunta sa opisina at pinagkakaloob sa ibang tao. Siyempre yung mga taong yun, private kumita transactions rin, na ano? nila yun eh.
Kaya sana ang ano ko sa publiko, kung meron silang pangangailangan sa opisina, pumunta sila sa opisina. Okay. And with the Citizens Charter, Yes. Sir Jess, alam ko napabilis na itong, kasi ito madalas na naririnig po natin. Kaya kailangang parang humanap ng fixers, yung mga tinatawag nating fixers. Kasi ang bagal ng proseso, di ba? Parang may mga ganun pong mga sinasabi yung mga kababayan natin. So kung kailangan na nila ngayon, gumagawa talaga sila ng paraan para mapabilis ito. Pero with the Citizens Charter, gaano nakabilis ngayon? At paano nyo matitiyak na with the prescribed time talaga, ma-issue yung prangkisa sa kanila? Meron ho tayong mga transactions sa opisina na without hearing, saka with hearing. Okay. So yung mga without hearing, like yung mga request for confirmation, request for issuance of special permit, mga ganyang bagay, mabilis ho yan. Hindi ho aabutin ng 3 araw yan, tapos yan. Okay. Pero yung mga with hearings natin, Ano yung with hearings? yan yung mga... May kaso ba ito? Yung mga extension ng validity. Extension of validity ng mga existing franchise. And yung mga new application for issuance of CPC tulad ng prangkisa ng truck. Prangkisa ng school service. Okay. Prangkisa ng tourist transport service and shuttle service. Open ho yan sa ngayon. Hindi nag-close yung pag-a-apply dyan. Yung nga lang may hearing tayo. So, pag hindi pa kumpleto yung requirement, nire-reset natin. Okay. At pagka umabot ito ng 3 resetting, kasi ako, nag-hear din ako ng cases, dinidismiss na namin yan. Okay. Kasi we cannot wait for the applicant to comply. Kasi So, may prescribed time po ito. Meron din naman silang remedy kung ito ay madidismiss. They can file a motion for reconsideration. Okay, parang reapplication ang Yes. nangyayari. Okay. Sir, itong prangkisa kapag nakuha na, gaano katagal yung validity nito? Ang validity ng franchise natin ay basically 5 years yan. Pero with the implementation na itong PUB Modernization Program, nag-i-issue na tayo ngayon ng 1 year na provisional authority. Kung ang ruta niya ay within within a municipality or city. Okay. Pero kung ang ruta ay nagtatraverse from one province to another, decision pa rin yung ini-issue natin with a validity of 5 years. Okay. Sir, may mga instances na halimbawa naglipat ng bahay itong si owner ng Yes. PUJ, yung ruta niya sobrang layo na, yung old route niya or yung franchise from the masyado ng malayo at ngayon gusto niya pumasada dun sa kabilang kumuha siya ng another franchise ba from the another area. Kaso valid pa yung kanyang 5-year franchise. Paano itong proseso na ito, sir? Pwede ba siyang pumasada doon sa area pero wala siyang Ang policy natin, assuming yan ay jeep, Jeep, okay. Kasi ang jeep origin destination yung route niyan doon lang sila mamamasada. Okay. So yung Maaring- franchise nila approved for that specific area. Yes, Okay. maaring yung garahe nila o yung tirihan niya ay malayo dun sa ruta. Okay naman yon. Kinakailangan lang wag siyang magpi-pick up coming from his garage or going to his garage para hindi siya ma-charge ng out of line. Okay. So ito yung mga, yun, nais kong pag-usapan din natin. Sir, ano yung mga violations governing the issuance of the franchise? Ano ba yung dapat iwasan itong ating Yes. pong mga nagmamaneho ng ating pong mga PUV para hindi mapawalang bisa yung kanilang prangkisa? Yes. Maraming klaseng violations yan. Una-una, meron tayong tinatawag na terms and conditions of CPC. Yung simpleng pagsusuot ng uniforme. Napakarami nating nahuhuli dyan. Yes, napakaraming Kasi violators. may prescribed uniform or color of uniform ang isang PUV driver. Simpleng lang, polo shirt. Polo shirt lang. Sa jeepney, Na may color coding ba yan, sir? yes, color blue. Blue, okay. Sa ibang denomination, iba yung kulay. Okay. So, yun, isa na yun, sir. Hindi nila makumplayan. Pag sinabi nating uniform, kinakailangan polo shirt, may kwelyo. Polo shirt. Kulay blue, nakapantalon, nakasapatos. Okay, Yun ang iba, proper nakatsinelas uniform. pa po, Marami ho nakatsinelas, marami naka-t-shirt lang.
Okay. Yung iba naman, sir, yung no smoking, pero si driver pa ang primary smoker. Ano? Isa rin po ba ito sa mga... Yes, meron tayong no smoking policy. Hindi lang sa loob ng sasakyan, kahit sa mga terminal Okay. at garahe nila, talagang hindi sila dapat manigarilyo. Yung ilang mga instances, sir, yung pagmamaneho talaga na hindi natin mawari anong klaseng pagmamaneho. Ano? Marami pong mga reklamong ganyan na minsan pababa pa lang yung ating pong mananakay, umaalis na. So ito pwedeng grounds lahat ito for Yes, the suspension or retrieval ng kanyang prangkisa. Basta't itawag lang natin yan sa ating pong help desk. Yes, yung kasing dati hari ng kalsada, ang tawag sa mga driver ngayon, pasaway sa kalsada. No? Merong mga complaints na ganyan. In that particular case, siguro reckless driving ang pwedeng violation niya. No? So, kinakailangan kasing maingat yung mga driver. Sabi ko nga, yung pinakamataas na level ng pag-iingat. Okay. Marami tayong complaints na natatanggap na ganyan at na-actionan natin. And hindi biro ang penalty. Sige sir, pwede nating banggitin para sa guidance ng ating pong mga publiko, ng ating publiko. Sang-ayon dun sa Joint Administrative Order natin, or JAW, ang first offense niyan, ng mga binanggit kong penalties na yan, terms and conditions. Gaano man yung kaliit, kalaki, ano? 5,000 first 5,000 offense. na, okay. Halimbawa, Yossi, magkano ang Yossi? Sabihin mo na 5 piso ang Yossi, tapos ang penalty mo 5,000. Okay. Tsaka ang lahat naman na ito, ano po, hindi naman sa ito binabanggit natin yung mga instances, yung mga violations ng ating pong mga drivers ng ating pong mga PUV. Pero ito naman kasi kaya natin sinasabi din, para sa kaalaman din po nila at maisaayos ang lahat ano, para sa ating pong publiko. Ano. Lahat naman itong mga regulations na ito for the good of the public. Ano. At napakasimple lang naman nila, sir, kung tutuusin. Ano, yung ultimately, ang ating, I think, yung goal po natin is to really have yung nabanggit nyo kanina based on your mandate na maipagkaloob yung talagang ultimate service natin. Hindi lang naman ito sa mga mananakay, mismong dun sa nagmamaneho na rin naman. Ano. At kung lahat tayo ay magko-comply doon, I don't think na dadami pa yung mga aksidente sa kalsada. Ano po. So may mga issues din, halimbawa kapag sa traffic naman, ano yung mga nakikipag-away, pwede rin ba yung ano sa inyong tanggapan? Lalo na sa mga major areas kapag traffic, yan. Doon sa isa sa mga modules natin, doon sa Drivers Academy, yung road rage. Meron din silang examination dyan. So, pinaliliwanag din natin kung saan nagsisimula ito. Paano maiwasan? At meron tayong mga actual cases niyan na talagang yung mga taong yun ay pagsisisihan mo na nagsimula yung gulo na nauwi sa isang karahasan. That's right. Kaya naman po, maganda itong... Sir, kahit ba, halimbawa, may franchise na, issued na yung franchise for 5 years, gusto niya mag-take nung Drivers Academy for parang refresher. Pwede ba yun, sir? Pwede, Mag-request sa pwede. inyong tanggapan. Wala naman itong bayad. Merong kasi tayong ini-issue'ng ID certification. So, yun lang ang pinababayaran natin sa kanila. Okay. Minimal amount of how much, sir? Nasa 40 pesos 40 lang yata. pesos. Kayang-kaya ng ating pong mga nagmamaneho. Anyway, sir, meron ba kayong mga panghuling mensahe sa ating pong mga kababayan? May mga upcoming events kayo na gusto nyo pong imbitahan ito pong ating pong mga manonood? Yes, ma'am. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na kami po ay naimbitahan. Sa ngalan po ng aming butihing direktor, Amid Quizon, kami po ay nananawagan sa publiko, sa programang ito, lalong-lalo na sa mga operator at driver ng jeepneys na meron po tayong Pantawid Pasada program. At ang deadline po natin sa pag-claim ng mga fuel cards na ito ay sa February 28. Okay. At ito naman ay gusto naming ipamigay talaga sa kanila. Mag-comply lang sila doon sa minimum requirements na kailangan dalhin nila sa opisina. Okay. Yan po ang ating pag-uusapan sa ating next topic, ano, Yes, Sir Jess, ano itong ating pong PPP or Pantawid Pasada Program. Maraming salamat po, Sir Jess, sa inyo pong oras at maging sa ating manonood, sa inyo pong pagtutok. Patuloy pa rin po kami magbibigay ng mga impormasyon na ating tututukan at hihimayin dito sa ating programa. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama sa ngalan ng aking partner, Attorney Butch Hamon. Ako po si Aizelyn David Menzon at ito ang Public Demand. Magandang araw sa inyo.